Sa tuwing ako'y napaparaan, rinig na rinig ang bulungan na ako'y di kagandahan. Ngunit ako'y walang pakialam, di ko na kailangan na magpaganda. Natin ko palang panalo na, di ko need ng payo ng iba para ibandera aking ganda. Di ko kailangan sumabay pa sa uso, ako'y magiging ako ng aking ginusto. Ang makabugera, ganda ko'y irarampa, di magpapatinag sa sasabihin ng iba. Ang makabugera, umaakaw ang karisma, ang tunay kong ganda sa lahat na iba. Ang makabugera, ang makabugera. Yes, I've been watching Ma'am Nanette Santos. Double XL, medium. Pagod mo kung mabuti ng standard na sinasabi nila. Ano man ang iyong gawin, talagang may masasabi sila. Isuot ng iyong corona at sumakay na parang great na ako'y magiging ako ng aking ginusto. Ang makabugera, ganda ko'y irarampa, di magpapatinag sa sasabihin ng iba. Ang makabugera, umaapaw ang karisma, ang tunay kong ganda sa lahat na iba. Ang makabugera, ang makabugera. Miss Aliyah Alvarado. And of course, our keyword is Mr. Jerome Eugenio. Ang makabugera. Ang galing! Palakpak naman po dyan! Yan, okay. Sige, mangipay kami ng konti last song, me. Once again, maraming salamat po sa lahat po na nakasama po namin ngayong gabi ng Sunday dito po sa Last Ride ng Leisure Hub. Sa mga bisita po natin from Malig, from Rojas, from Quezon Isabela, from Enrile, Cagayan, Tuao, Cagayan, and Santa Praxedes, Cagayan, and sa mga taga Ilocos po, ang family Tamayaw from Ilocos region. Thank you so much po.